aming dayuhin at aming puntahan. Manghihiram sa tropa ng pamasahe, pero kung wala naman kami ay didiskarte. Manghihingi kay nanay kundi kay tatay, pero pag kulang pa rin kami ay magsa-sideline. Yan ang buhay namin mga karerista, para-paraan kung paano magkakapera. At di madali yung gantong klase na laro, lalo na kapag tumumba agad dapat tumayo. Kahit puro sugat na ay hindi iniinda, tuloy-tuloy sa pagpadyak hanggang matapos ang karera. Tibay na loob, yan na nasa aming isipan, at kahit anong mangyari ay hindi umaayaw. Huwag mong iisipin na mahirap, isipin mo na makatapos ka. Labanan ng labang kaibigan, kahit puro sugat ay hindi iniinda. Huwag mong iisipin na mahirap, isipin mo na makatapos ka. Labanan ng labang kaibigan, kahit puro sugat ay hindi iniinda. Maraming salamat mga kaibigan at mga suporta na lagi nandyan. Mag-aabot ng tubig kapag naubusan na, at kapag may nasira nandyan kagad sila. Kahit na bako-bako at marami pang bato sa aming dinaraanan na may halo pandamo, na sobrang ang lalaki minsan humahampas sa'yo. Magkugulat ka na lang may sugat ang mukha mo. Mga kawayan na putol-putol at mga sanga na di kagad nakikita, kaya kami tumutumba. Pero laban, di kagad kami umaatras. Kahit pa dalawang gulong namin ay mabutas, gagawa ng paraan kung paano mareresolba. Hihingi kagad ng tulong para agad magawa. Kaya habol kahit pa malagpasan ka na, importante lumalabang kahit may nauna na. Huwag mong iisipin na mahirap, isipin mo na makatapos ka. Labanan ng labang kaibigan, kahit puro sugat ay hindi iniinda. Huwag mong iisipin na mahirap, isipin mo na makatapos ka. Labanan ng labang kaibigan, kahit puro sugat ay hindi iniinda. Iba't ibang klase ng karera makikita, criterium trail at iba pa enduro, na grabe magpatalon, rat-rat-ratsyada kahit maalikabok. Mga batong malalaki dinaraanan lang nila, mga putik makakapalay pinapatag lang nila. MTB, RB, pati mga pixie, kahit baguhan ka pwede dito makisali. Iba't ibang klaseng kaibigan dito pwedeng makilala, at napakasaya kapag nakikilala ka. Lalo na kapag nakakapwesto minsan sa karera, ay tuwan-tuwa at napakasaya. Dito sa laro na to, bawal dito ang madaya. Kailangan ay marunong ka dapat na makisama, tumanggap ng pagkatalo at marunong rumispeto. Yan ang pinaka-the best na natutunan ko. Huwag mong iisipin na mahirap, isipin mo na makatapos ka. Labanan ng labang kaibigan, kahit puro sugat ay hindi iniinda. Huwag mong iisipin na mahirap, isipin